Yan ang busay. Sabi ko magpatubo. Kunin yung buhong sa katawbo mo. Ang maganda nga dito, nandito ka. Tatamnan na ng mga malubago yun. Para mabuhay din yung mga malubago yun. Ay, buko. Malubago yan. Dati ka naman ko... Badong. May maliit na baka. Manok din. Bahay. May aso. Kambing. Sarap magmanok dito. Tingnan na manokan. Ito yung bahay. Ito ang bahay sa probinsya. Ganito lang. Kubo-kubo. Dito. Tira. Yan lang kuprasan. Diyan nagkukupras. Dito ang bahay. Isa dito sa bahay. Pwede dito magmanok sa ng araw. Manukan. Ganda. Ito.